Kaibigan, kumikita ka ba sa mga pang-araw-araw mong binibili sa tindahan? Katulad ng sabon, shampoo, sabon panlaba, toothpaste, kape, at iba pa? Hindi, di ba? Gusto mo bang kumita habang bumibili ng mga ginagamit mo araw-araw? Welcome to DLC Philippines Share Economy Incorporated, ang tindahan ng bayan. Habang bumibili ka ay maaari kang kumita ng 6 to 24% rebates sa lahat mong binili at 3 to 24% sa binili ng mga kasamahan mo, plus 10 to 27.5% dividendo bawat 15 days. Ano pang hinihintay mo? Tumawag at mag-text sa taong nag-share sa'yo sa magandang balitang ito. DLC Philippines Share Economy Incorporated, the company of the consumers, by the consumers, and for the consumers. May kayong padasen, itinaimas, Ken, Sweet Strawberry Products, Ijay, Mel, Pasalubong Center, Adaiti, Special Strawberry Preserve, Special Strawberry Jam, Fresh Strawberries, Fresh Strawberry Salad, Kenadapay, iti Pure Red Wines, Bugnay and Cherry, made in Bauco, Mountain Province, Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrinidad, Benguet, Ijay lang last gate of Benguet State University, mabalinpay nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman, wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at lakas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Nalaka, nga magatang ba, ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Imbag nga daw kakailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang iniintay ninyo, Kailian? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Siyempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos upang makapiling niya. Tayo ay nakakaramdam ng nararamdam nila dahil tayo ay galing din doon. I have always believed lahat ng nakaranas na maging Boy Scout, yung Boy Scout oath and law, that I have an honor, I will always do my best in what I do. I will serve my country, not only my country, but also my community. I will also be mentally fit, of course, for myself, for physically fit for myself, but I will serve above myself. We continue sending young people to school, in college, trying to help pay in full yung mga tuition fee nila. We continue to help those in need ng ating assistance, whether it is in goods, limited as it may be, or financially. Ang ating oras alas 10:38 na good morning na imbang nagsapa. Gawi-gawi sa iwakat agyo-agyo. Maptang dyan nagsapa sa onsikitidyo namin. At ito pumili ang inyong usapang kongreso. Peter Romao Awang Wasing. Siyempre makakasama natin ang ating butihing congressman ng ating syudad ng Baguio. Congressman Marco, good morning. Good morning, Kap Peter, at sa ating pong mga tagapakinig at tagapanood. Magandang umaga po sa inyo lahat. Yun. At okay, Sir Mark, kumusta ka na? Well, mabuti. Actually, itong week na ito, busy tayo, pero meron tayong gustong ibalita sa ating mga kababayan, yung budget ng 2022. Okay. As indicated, na-approve na ito on third and final reading nung September 30, nung Thursday. Umabot kami ng alas 12 ng gabi nung Thursday. At in-approve namin yung budget na pinropose ng ating Pangulo amounting to 5.024 trillion. 5.024 trillion. Trillion. Okay. Trillion yun. So, yung budget na yan ay tatalakayin sa Senado. Actually, nagsimula na rin silang nagtalakay nito. Pero I am sure pagbalik namin, kasi naka-recess kami ngayon, Peter, dahil dito sa pag-file ng Certificate of Candidacies ng mga kandidato. So, babalik kami ng November 3
At ang Senado nito, kailangan ma-aproban nila ito bago matapos ang buwan ng November. At magkaroon ng bicameral conference committee para kung merong mga disagreeing provisions yung Senado at saka yung House version, doon nila pag-usapan at ma-approve ito by probably first week of December or second week of December, so that once this is approved and ratified by both houses, ito ay pupunta na sa presidente. So before the end of December, kailangan mapirma na ng presidente itong budget natin kasi ang effectivity nito, Peter, ay sa January 1, 2022. Okay. Up to, of course, December 30, 2022. Yung sa Senado, hindi kayo magtatagal doon? Hindi naman siguro kasi alam nila eh. Kasi alam mo itong bill na ito, House Bill 10153. Ito yung House Bill na ito. Nag-issue ng letter ang Presidente addressed to the Speaker of the House at saka yung Senate President na this is an urgent bill. So pag urgent bill yan, you can approve it on second, on third reading on the same day. Kasi under our rules, at saka sa rules ng Senado, hindi pwedeng ma-approve ito ng the same day on second and third reading kung hindi sinertify ng Presidente as an urgent bill. Pero sinertify nga niya ito, so they can approve it on second reading on the same day at saka yung third reading. Okay. So mabilis ito. Kaya we expect that this will be approved before the end of November sa Senado, and the BICAM can be convened last week of December, November or first week of December. Bakit kinakailangan po sir yung BICAM? Well, ang BICAM kasi meron kasing mga provisions na wala sa Senado o kaya iba yung amount na gusto nila sa bawat departamento. So kailangan mag-BICAM para i-reconcile ito. Hindi naman pwedeng dalawang budget na isasubmit sa Pangulo for approval na galing sa House yung isa at galing sa Senate. Kailangan combine yan. Sa lahat ng mga batas ganon, Peter. Okay. Kung merong mga disagreeing provisions, kailangan magkaroon ng BICAM. So pagdating sa BICAM sir, pwedeng may mabago? Pwedeng mabago yan. Pwedeng mabawasan at mailipat yung ibang pondo from one department to the other department. No? Pero hindi pwedeng dagdagan more than the amount submitted. Hindi pwedeng dagdagan more than yung sinambit na 5.024 trillion. Okay. Kailangan within that budget at yung mga ibang mga provision sa loob ay pwedeng palitan basta't hindi sumusobra dun sa 5.024 trillion ang budget. So dito sir, pwedeng may mga pagdating doon sa BICAM, pwedeng magkaroon ng pagbabawas sa ibang agency? Yes, pwede. Madadagdagan din sa ibang agency? Yes, pwede yun. Pwedeng mangyari yun. O kaya dagdagan na galing sa ibang pondo yung within the 5.024 budget. Basta't hanggang doon? Hanggang doon yun ang maximum. Hindi pwedeng dagdagan yan eh. Alin yung mas malaki sir na budget? Yung nakaraan o yung ngayon? Mas malaki ngayon kasi last time 4.5 trillion. Ito ngayon 5.024 trillion. So it's about 11.5% higher than the budget of 2021. Sa tingin niyo sir, bakit tumaas ito nasa pandemic tayo? Well, lalo ngang lumaking gastos natin, lalo na sa health. Okay. Mga projects na dapat gawin ay kailangan mabigyan ng pondo yan. Sa edukasyon, sa Universal Healthcare Law, kailangan mabigyan ng suporta ang mamamayan dito. Yung Department of Agriculture, kailangan matulungan sila para ma-address yung food requirements natin sa bansa. Dito sa budget natin na 2022, sir, mayroon bang may bayanihan dito? Wala ito. Separate itong bayanihan. Yung bayanihan 3, actually separate yan. Separate yun. Pero yung bayanihan 3, hindi na tinatalakay sa Senado yun eh. Okay. So what they wanted is, the way I look at it, is isama na lang natin yung mga budget na pwede namang isama sa dito sa 2022 budget kasi malapit naman eh. 'Di ba? January na ito. Okay. So kung merong mga provisions na nasa Bayanihan 3 na pwedeng idagdag na lang dito sa kasalukuyang pinag-aaral namin at inapruban na namin budget, ay pwedeng gawin yon. Okay. So para sa ating mga listeners, sa mga nakikinig sa atin sa Z Radio,
at nanonood naman sa atin sa RNG Luzon. Para sa inyong mga katanungan, i-text po lamang yan 0999-3070649. At doon sa ating mga viewers naman ng ating RNG Luzon, pwede pong comment na lamang po sa ating comment section at sasagutin yan ng ating butihing congressman ng ating Lone District ng Baguio City. Sir, nag-file na kayo? Hindi pa. Hindi Next pa. week tayo magpa-file kasi ang deadline is October 8. Paalala lang sir, baka makalimutan nyo. Hindi natin before October 8 magpa-file na tayo. Actually, I was planning to file sana yesterday, Okay. October 1, but ang dami nating ginawa. Nag-attend pa tayo ng isang opening ng program nung dito sa yung tinatag nating tribal wear and tapestry dyan sa harapan ng ano yan, Department of Education, yung ano diyan, yung creative hub na nandyan sa harap Charot. ng FBR building. Okay, balik tayo sa budget, sir. Anong sangin ng gobyerno pinakamalaking budget? Well, ang pinakamalaking budget natin sa edukasyon. Edukasyon. Education, no? Kasi yung ng mandate ng ating saligang batas dapat ang education should have the biggest budget. Pero ang education natin trifocal kasi, tatlo yan. Yung DepEd, Okay. ang Commission on Higher Education, itong DepEd kasi sa basic education from kindergarten to grade 12. Yun namang college under the Commission on Higher Education, ito yung ang budget dito kasama rito, no. Yung pangatlo, itong TESDA. So ito yung education. I think they got more than 700 billion ang budget nitong education natin. Okay, ang pangalawa ay ang Department of Public Works and Highways, no. Ito yung build na program ng ating presidente. Okay. It's close to about 600 billion pesos. Okay. Yun ang ano. Yung pangatlo, DILG, we have yung Department of Health, more than 200 billion ang bawat isa diyan. Yung National Defense, more than 200 billion din yan. 222 billion ang Department of National Defense, no. Kasama yun ito. Tapos yung mga ibang mga departamento, but ito yung pinakamalaki na budget na inallocate natin para dito sa mga departments na ito. So malaki pala ang budget sa edukasyon. Ano? Yeah, sa education. Pero sa education, ang pinakamalaki ang basic education. Ang basic. Sa Department of Education yan. Kasi, ilang milyon ang estudyante natin. Ilan? 24 million. Nag-aaral sa elementary and high school, no? Okay. Ngayon, ang mga teachers natin sa public school, close to almost 1 million 991,000 ang plantilla positions ng Department of Education. Okay. Sir, sa larangan ng pangkalusugan. Yan, health. Malaki ang health. More than Malaki. 200 billion ang budget ng, let me get the exact number, Okay. para Sige, makita natin. Okay. Ang Department of Health, if you look at the data that I have here, I want to be more specific kung magkano yon. Ang Department of Health, ito. Okay. Ito yan. So, yung sinabi ko kanina, ang Public Works, more than 600 billion. Okay. Ang Department of Interior and Local Government, 250 billion. Okay. Tapos yung Department of Health, 242 billion. Ang Department of Health, kasama na rito yung PhilHealth. 242 billion. Billion. Ang kasing about more than 70 billion of this 242 billion ay para sa Philippine Health Insurance Corporation. Ito yung PhilHealth, no? PhilHealth. Ito ba sir, mas malaki ngayon kaysa dati? Yes, malaki ng konti, no? Tapos sa susunod doon ang National Defense, we have ito 222 billion. Ang DILG, yung nabanggit ko kanina, second highest yan, 250 billion DILG. Tapos ang Department of Social Welfare and Development, 191 billion. 191 billion. Okay. Ang DSWD. Kasi ang pinakamalaking cost dyan ay yung tinatawag nating 4Ps sa mga ano natin, sa mga
pamilyang mahirap, no? Malaki ng budget 'yan pati na yung social pension sa ating mga senior citizens, no? Tapos yung Department of Transportation, 151 billion. Yung DOT. DOT. Ito yung mga gumagawa ng mga airports, yung mga ganon. Yung mga pag-aayos ng mga programa sa komunikasyon, no? Okay. Tapos yung Department of Agriculture, kasama na rito yung National Irrigation Authority, they got 103 billion pesos. Okay. Ito namang judiciary, medyo pababa ito, 45 billion ng judiciary para mapilapan lahat ng mga trial courts sa buong bansa para mapabilis ang yung ating ustisya dito sa ating bayan. Okay. Tapos ang DOLE got 44.9 billion. So ito yung mga top 10 na mga departamento ng ating gobyerno at ito nga ito yung majority ng ating budget na 5.024 trillion. Okay. Sir, may katanungan dito. Galing kay 92 naman. Ano ang trabaho ng chairman ng Committee on Appropriations pagdating sa pag-dispatcha ng mga budget? Dahil ang ating congressman ng Kabenguetan, siya ang ating appropriations chairman. Yeah, well, malaki ang siya ang kagaya nitong deliberation namin sa budget, sila ang in charge sa pag-hear ng mga ng yung proposal na budget na yan. No? Pangalawa, kung ikaw ay nag-file ng bill halimbawa, okay, halimbawa nag-file ako revision of the Charter of the City of Baguio. Pag meron akong appropriation na nasa provision yun ng aking batas, pupunta sa Committee on Appropriation. Silang magbubusisi niyan kung magkano bang kailangan na budget nito. Tama ba itong budget na rinikomenda nila? Okay. O ngayon, kung nag-agree sila doon, they will approve yung budget na yan at nakasama na sa bill yan bago pupunta doon sa next level ng legislative process, which is yung Committee on Rules. So anything that is a budget requirement and indicated in any of the bills na nakapile dyan, kailangan dumaan sa Committee on Appropriation. Maganda pala ang committee ng congressman ng Benguet. Yeah, maganda yung position niya. It's a very critical position. Yung trabaho ng ating kaibigan dyan sa Benguet. Sa 19 Congress, sir, baka pwedeng kayo naman. Bahala na siguro. Depende kung sinong Speaker of the House Pero ako, I'm happy with my current chairmanship, Committee on Higher and Technical Education. And I sit, Peter, I sit in the 114 Board of Regents ng mga 114 state universities and colleges. So, yun yung katulad nung bill na naipasa ninyo na huli. 6 yun. Ay, 6. Ako ang nag-shepherd doon. Sa committee ko. Tapos see to it na pumasa sa Committee on Ways and Means. Yung Ways and Means naman, pag merong tax provision, yung bill mo, dadaan sa Committee on Ways and Means. Okay. Pag kailangan mo naman ng pondo, appropriation, dumaan ka sa Committee on Appropriation. Halimbawa, dun sa bill ko, nagsasabi doon na all imports that will be made by this state university should be free from taxes. Okay. So, ang nag-approve niyan ang Committee on Ways and Means. Yun. Pag sinabi namang nangangailangan ng annual budget na ganito, pupunta ka sa Committee on APRO. So, mahabang proseso yan. Kailangan sundin mo yan. At yun ang ginagawa natin pag meron tayong bill. Dumadaan sa lahat ng mga concerned departments. Tatanungin lahat ng mga departments that has something to do with budget, with taxes, everything. Okay, galing naman ito kay 41, Sir Kap at hardworking congressman. Good morning. Damagak man apay nga tupol tingipan da panggap dagito na motor nga naungor. Bakit daw, ano ba ibig sabihin nito? Mukhang yung implementasyon natin dito sa batas na to sa ating syudad, mukhang hindi natin may patupad. Yun ang pagkakaintindi ko, sir.
dito sa mga motor na maiingay. Sa akong Okay. na ng syudad to, no, sir? Yeah, oo. Pwede natin ano yan. Kailangan meron sila sigurong effort dyan para mabawasan yung ingay. Oo. Oo. Kasi kung luma na yung ano, kulang pa ng ang tawag dito, yung change oil dyan, matagal, talagang magkakaproblema. Hindi lang yung ingay, pati usok. Pati usok. Oo. So, kailangan ma-address yan. Siguro, pag restore sa LTO ng mga sasakyan na yan, Doon tignan. doon tingnan para masiguro meron silang decibel test, no? Kung ilang ano yan, kung ilan ang noise level ang ini-emit niyan o nag-degenerate yan. Tapos gumawa sila ng standard kung anong acceptable level. Okay. Para pag nagpa-restore ka, check nila. Hmm. Pag hindi umayon dun sa standard, gagawa ka ng paraan bilang owner ng motor para ma-restore ka. Okay, sir. Ang ating oras, alas 10:58 na galing kay 93. Good morning, mga sir. Apay nga ta, basta dati budget deliberation kat kanayon nga kontra ti Marxist Bloc ti Congress. At dapat di congressman han nga pabor iti NTF LCAC. Ken sang ka kritiko da di build program ti gobyerno. Han gumat nga bagbagang nga madin no adda ti opposition ngam usaron damot kuma ti logic and reason bago da nga comment. Well, yes, ang ano kasi diyan ka Peter alam mo sa Kongreso, demokrasya diyan hindi mo naman mainto yung mga gustong magtanong. Okay. Kasi at saka yung position iba-iba. 300 kami, no? So yung mga ibang ano diyan, mga ibang congressmen, meron silang advokasya. Yun nga ang nabanggit niya, yung LTF LCAC Kasi ito yung National Task Force to end yung communist insurgency dito sa buong bansa. No? Ngayon, ito yung minention niya nung texter natin at mayroong mga kasama natin sa Kongreso na nagcha-challenge dun sa ano na yan, sa effort ng ating gobyerno at gusto bawasan yung budget niyan. Ilagay daw sa mga ibang proyekto ng gobyerno, sa health, sa education, and so forth and so on. No? So may logic naman yan. At kami naman sa Kongreso, we are open to any discussion. Basta't ikaw ay natayo doon at meron kang time na magsalita, na bigay sa'yo, you can state your position. At ito nga mga iba mga naming kasama sa Congress, yun nga, nag-position sila rito and they want na itong budget ng NTF-LCAC babawasan. Pero at the end of the day, ang magdi-decide, hindi lang naman yun. Kundi buong plenaryo. Oo. So yun ang nangyari. Kasi ganun yun Sabi nga nila, majority rule, pero the minority has the right to express kung anong ayaw nila. Okay. Oo. Let them talk. That's part of democracy. Kumaga. O nga pala sir, saan ka sa Kongreso? Sa majority ano? Majority ako. May coalition kami. Okay. Galing naman kay Sixto, good morning po. Kumusta po ang investigasyon sa Kongreso ukol sa overprice ng PPEs? Nagbanta ang Pangulo na magkakaroon po ng constitution crisis. Well, ongoing naman yan sa Senado, di ba? Very active si Senator Dick Gorton. Kasama niya yung mga iba pang mga senador. Senator Pia Ontiveros, Drilon, even the member dyan, ang Senate President. Sa Congress, they are doing also yung Committee on Good Government. Sa sa Senado, yung Blue Ribbon Committee. So, yun ang kasalukuyan ngayon. But they have not terminated yung kanilang hearing. So, we will find out after the hearing na gagawin nila kung ano ang findings nila at saka yung resolution. Okay. Kasi itong lahat ng ginagawa nilang ito is supposed to be in aid of legislation. Okay. Ngayon, if they find some malfeasance or failure to do the job or they find these are not in accordance with the existing law, they can make that recommendation to the appropriate agency that will address itong mga ganitong problem. Galing naman kay 83, asino ba kanuti ka lineup ni Apo Marco at dan ba? Naturad aji lumaban kini Marco. Sana nga kahit tiagaw awir kunahan naman. Well,
Well, yung team namin, we will finalize it by tomorrow actually. Okay. Oo, finalize it. Oo. So, Pero tayo, we will run again for congressman. para sa ikatlong term. Ikatlong term natin. Gusto Okay. nating ipagpatuloy yung ginagawa natin. Marami pa kasi tayong mga batas na gustong ipasa. At actually, marami tayong batas na nasa Senado ngayon. Mhm. Kasi pag natapos ang 18 Congress, hindi na approve yan bilang mga batas, you start all over again. Okay. Pero ang isang palang gusto ko sabihin din after mentioning yung budget, yung bill ko na revising the charter of the City of Baguio Okay. was approved last September 27 by the Senate. So ngayon, nag-create na kami ng, ang tawag namin dyan, conferees from the House at ang Senate, nag-appoint na rin sila ng conferees nila that will form yung sinasabi nating bicameral conference committee. Na kung merong mga difference dun sa ginawa ng Senado at saka yung original na bill na pinropose ko, ay yun ay tatalakay namin sa BICAM. Okay. So yun ang gagawin namin ngayon. Ako ay one of the members of the BICAM representing yung House of Representatives. Okay. At binabati natin, Rain Gayo is watching. Good morning, Idol, Congressman Marco and Congressman Eric Goyap, sabi niya. And kay Alfonso Astudillo. Thank you, Ray. Thank you Yan. sa pagbati. Thank you very much. Ah, Stay safe, Ray. May nagtanong nung sa ating usapang kongreso ng Kabinggeta naman, kung magkaano-ano raw kayo ni Congressman Yap. Magkapilido kami. yung parent, yung mother side niya. Yung mother side. Kasi Eric siya. Ang apelido niya, Yap. Pero ang middle name niya, Go. Go, Yun. So magkamag-anak kayo sa mother side? I am not sure. Wala yata kaming relasyon. Kamukha ni Senator Bongo. Si diba? Senator Bongo. Pero pag nakikita kami, tawag niya sa akin, uncle . Sabi ko sa kanya, wag mo kong tawagin uncle. Kuya na lang, kuya. Diba? At galing naman kay Alfonso Astudillo III. Good morning, Sir Mark. You've done a wonderful job representing the City of Baguio in Congress. Super deserving of a third term. Thank you, Teacher Al. Maraming salamat. Mabuhay ka. Teacher ito. Teacher yan. Magaling na teacher yan. Okay. And kay At Manang principal siya ngayon ng isang school dito sa Baguio. Magaling yan si Teacher Al. No, private school. Private. And Manang Corazon Pasalo is watching. Maraming salamat, Manang Cora. At Thank you, Manang Cora. Tuloy sa ating pagbasa ng mga inyong mga katanungan galing kay 17. Good morning, Kap, and Kong, outstanding Congressman of Baguio. Ay, salamat po. Sabi ni 17. Thank you, 17. Thank you. Nakaka-inspire yung mga nagte-text sa atin. Naman. Ito yung mga natin natin para lalo tayong maging masigasig at maging tapat sa ating tungkulin. Inspirasyon. Inspirasyon pa natin yan, di ba? Kay 7-4 naman, good morning ka, Peter. Belated happiest birthday po, Congressman Mark. More power, God bless, keep safe, and blessed day sa ating lahat. Ay, thank you. Thank you. Yung birthday natin, working day yung birthday natin, September 28. Anong araw ba yun? Tuesday yun. Tuesday. Oo. Doon ko pa naman nagkaroon ng manifestation doon sa hearing namin tungkol sa budget ng Commission on Higher Education at saka yung mga state universities and colleges. Okay. So, working. Kailangan, I need to be there doon sa Zoom. Biro mo, ang Zoom meeting namin hanggang 12 midnight, hanggang early morning of the following day. We start at 9 o'clock and we end up at 12:30. Pagka birthday ba ng isang congressman, hindi ba nabibigyan ng regalo mula sa mga congressman din? Wala naman siguro. Yung as of now, well, meron akong binigay sa akin mga seedlings . Yun, maganda at saka mga organic fertilizer. Kasi alam nilang nagtatanim ako ng yung gano'n. Nagpa-farm kayo doon sa... malit na natin. Okay. Of course, nakatanggap din tayo ng video message ng ating mahal na speaker, Alan Lord Velasco. Ayun. Galing naman ito kay 93. Good morning, Captain Congressman. Anya nga tati accountability. Ti may isang company, no ada ti employee da nga na mental breakdown, gapu ti tyranny ti boss and co-workers.
At agamin dyan ay kabats kung nga nagubra dyan ay Manila, edi nagsubli dito kat na depressed to the highest level isuna, gapo ti work, kat na something wrong isuna. Ano daw kaya ang accountability? Mahirap sagutin yan. Kailangan malaman natin yung circumstances. Alam mo kasi, kailangan natin talaga na pangalagaan yung mental health ng bawat Pilipino. Okay. Kasi kung minsan na-depress, hindi kayang awakan yung pagka-depress, ang tendency, nagkaka-problem. Yun nga, gano'n eh. And especially ngayong pandemic, lahat naman tayo, pag nasa bahay ka, kung wala kang ginagawa for 1 year, what happens? Nagkakaroon ka maraming iniisip. Kaya kailangan kumuha ka ng ibang activities na pwede mong magawa kahit na ikaw yung nasa bahay. Katulad ng gardening. Kagaya ng gardening, yung plantito, di ba? Tapos yung pwede kang do walking. Yung ganon. So you have to do this. And this is a problem not only in different offices, but even sa school. Meron mga batang ganon eh. And some, meron mga cases na nag-suicide yung mga bata, di ba? Tumaas nga yung suicide natin dito, pag sir. na-depress siya, binrake ng girlfriend, boyfriend, yung mga gano'n. If they cannot, they have no... ito yung kaninang, the other day, 2 days ago. Kasi every time I walk in the morning, Peter, may dala akong yung cellphone ko, tapos meron akong earphone. No? Nakikinig ako ng musika. Sina Celine Dion, yung mga ganon, sina Frank Sinatra, iba-ibang kanta. Para, that just to enliven your walking and at the same time, be at peace with what you're doing, di ba? Kasama nito, meron kasing binigay sa aking apps yung anak ko, ang ano dito, yung Blink. Blink. B-L-I-N-K. No? Pinakinggan ko yan. Merong message na dinideliver every day yon. Ino-open ko yon, linalagay ko. Tapos last 2 days ago, ang aking napakinggan yung emotional quotient. Okay. Yung EQ. Okay. So ito yung kailangan natin kasi hindi lang yung magaling ka kasi normally mini-measure natin yung IQ Di ba? Pero ito EQ, no? Kailangan hindi lang emotion. O kaya logical yung ano mo, kailangan combine yan. Ito yung importansya ng EQ. Emotional quotient. Normally, para maintindihan mo yan, kailangan when you see somebody or when you deal with people, you should put yourself in the shoes of the other person. You empathize. Yung ganon. If there is a problem that you see, you try to look at the other side. Di ba? Oo, parang yun ang isang pinaka-importante sa EQ, emotional quotient. No? Di ba? Nakita mo yung baso. Will you call it half empty or half full? Yung medyo positive, titingnan niya half full. Yung iba naman half empty. No? So it's how you look at it. So having an EQ, mataas ang EQ mo, you can respond positively to things that you see around. No? Ganon din ito. No? Kailangan, pag na-depress ka, you find other ways to address your depression kasi it happens every now and then, di ba? Namatayan ka, di ba? O kaya nakasakit ka, wala kang kausap, nawalan ka ng trabaho, pinagalitan ka ng boss mo. O, okay. Of course, dapat kung ikaw ay may EQ boss, hindi mo dapat gawin yon. Kailangan you can communicate to the person na halimbawa he's not doing a good job, you can communicate and at the same time you motivate the person to be able to perform now better. Diba? Yung gano'n. Ngayon, ang tanong niya, meron ba responsibilidad yung kumpanya? Kailangan pag-aralan natin mabuti yan, tingnan natin yung actual situation. No? Kasi siyempre natural yan kung ano yung sitwasyon na yan, kailangan maintindihan natin ano ba sinabi ng boss, paano ba nangyari, and all of this. So we cannot make a general statement na hindi, kasalanan ng boss, kaya kailangan pwede mo siyang kailangan maintindihan natin yung detalye. Yun ang actually yung trabaho ko nung ako'y HR director, Peter. Pag pumunta yung empleyado, galit sa supervisor niya, pinagalitan daw. So, kailangan, ano bang nangyari? Bakit ganon? So, you have to understand. And how do you address? Supervisor naman, pupunta sa opisina mo. Sasabihin niya, hindi, yung empleyadong yun, tamad yun.
Hindi niya ginagawa ang trabaho niya, i-terminate natin. Mm. Ako yung HR director, hindi ako masyadong believe sa ganung style eh. So, kakausapin nga, ano ba nangyari? Then, kausapin ko bawat isa. Pa-address natin bang problema? Sir, kaya naman ako nagano kasi nawawalan akong gana pagpasok ko sa trabaho. Okay. Diba? O ano bang dahilan? Kasi hindi niya rini-respect yung ginagawa ko. Parang panay akong nagkakamali. Sa tingin niya. So, kailangan ma-address mo yon kung ikaw ang nag-handle. Ito yun ang trabaho natin nung nasa human resources tayo. Okay. Maganda, may natutunan ako dun sa... Yeah, oo, kailangan. Ano tayo? Oo. Lalo na ngayon, lahat ng tayo, marami tayong concerns eh. Diba? Maraming challenges ngayon, lalo na ngayong pandemic. No? Hindi ka kumikita, hindi ka makapagtrabaho, may lockdown ka dito, wala kang pupuntahan. Makinig ka na lang sa usapang kongreso. Di ba? Yun. Pakinggan yung mga programa mo. Yeah. O kaya, kung meron kang Spotify dyan, makinig ka sa mga musika. Yun ang ginagawa natin kasi dami nating iniisip eh. Di ba? Okay, sir. Galing kay 3-1. Awan ba ti usapang BIR? Wala po kaming ganung usapan. BIR, importante yan. Kasi, At tingnan natin at kausapin natin sila. Yung BIR examiner dito siguro one time. Para usapang BIR naman. Usapang BIR, yung mga taxes. Kung ikaw ay tumatanggap ng 250,000 a year, exempted ka sa taxes, sa income tax. Ayon dun sa pinasa namin batas, Train 1. Yung Train 1 yan. Yung train. Yung train. Okay, galing naman kay 83. Eleksyonan, isong mayat no Mark go for congressman, Magalong for mayor, Olowan for vice, Wegan Tabanda Yangot for councilors, Wasing for administrator. Nasama pa ako rito. Oo nga. Thank you dun sa nag-text. Pero mas nagpapa-thank you ko kasi kasama ka dun eh. Ano kaya? City administrator. City administrator daw. Oo nga, pero baka mawalan ng trabaho si Bonnie de la Peña. Pag na lang, dito na lang tayo. Galing naman kay 08. Good morning, sir. Tanong ko lang po, kailan po ma-implement yung retirement age na 56 sa government employee? Actually, hindi pa na-approve yan. Pero sa amin, na-approve na yan. Isa tayo sa mga nagsusulong yan. Kasi ang retirement age kasi ng government, Peter, sa mga civilian employees is 60. Okay. Hindi. Yung optional retirement is 60. Ang mandatory retirement is 65. No? Sa mga civilian employees. Sa military at police, 56 years old lang eh. Sa police. Sa police. Pero ito, gusto nila yung kanilang mandatory retirement, okay yung 65. Pero yung optional, instead of 60, gusto nilang gawin 56. So meron kaming bill doon na approve na sa House. Nasa Senate yun. Para at least nga naman, bata pa siya, ma-enjoy na niya yung kuhan. Yes, pero wag niyang ubusin yung kanyang retirement. Kailangan magplano siya. You know, when you retire, Peter, I would like to suggest this yung mga nagpaplano mag-retire. You should prepare for your retirement. Hindi yung pagka-retire mo, hindi mo alam kung anong gagawin mo eh. Mabobor ka. Wala kang gagawin. No? Pangalawa, yung kinita mo, baka maubos lang yan for nothing eh. Di ba? So, kailangan nagplano ka. Nung ako'y nasa HR we train our employees, particularly yung mga managers, section managers, to prepare for the retirement. Okay, paano retire? Ano ba ngayon? 40 years old ka. Ano bang klaseng retirement na buhay ang gusto ko? Okay? Sabihin mo yan. Then, i-translate mo into peso amount. Okay, halimbawa, gusto ko ganito, magre-retire ako. Ngayon, compute mo yan, yung mga activities na gagawin mo when you retire, magkano equivalent peso value niyan na dapat meron ka pag ikaw ay nag-retire monthly. Okay. No? Hindi ko masagot ito. Naka-on air po kami. Pasensya po. Mamaya po. Oo. So, yun yung kailangan i-prepare mo yung retirement mo. Halimbawa, nag-identify ka, gusto mo, every year, nag-abroad ka. Okay. O kaya, gusto mo, ang buhay mo, ganito. You have a life na kamukha nung ginagawa mo ngayon.
So, magkano kailangan mo pag ikaw ay nag-retire para magawa mo yung dapat mong gawin na sinasabi mo? So, yun, paano mo? Halimbawa, sabihin mo, kailangan ko ng 40,000 when I retire 5 years from now. Yun. Monthly yun. So, ngayon, how do you prepare to have an income of 40,000 when you retire? Monthly. Para magawa mo yung gusto mong gawin. Diba? Ganun yun. Okay. Meron kang maliit na yung passive income na sinasabi nila. Ano ba yung passive income? Meron kang gumawa ka ng maliit na bahay, gusto mong paupayan pag ikaw ay nag-retire. So, merong monthly income yun, di ba? So, yun ang magagamit mo ngayon. Yun, pwede. Hindi yung, ano bang, pag ikaw ay nag-retire, ano bang gagawin mo? Hindi ko alam kung paano gagawin ko. O kaya meron kang kinita, retirement, bibili ka ng taxi, o kaya bibili ka ng motor, o whatever. After several period of time, hindi naman kumikita yan, maubos yun, magdi-depreciate lang yung binili mo. So, kailangan we prepare for our retirement. Pag-isipan na natin at... kahit na 56 yan, or 60, or 65 pag ikaw ay nag-retire. Okay. But to answer the question, nasa Senado na yan, yung itong panukalang batas na ito na ibaba yung retirement, optional retirement from 60 to 56. Kasi ang GSIS requires 60, okay, sa government to, but you have at least 15 years of service. So you can go on optional retirement. Kung nakapag-serve ka ng 15 years. 15 years and you reach 60. O ngayon, gusto nila ngayon, 15 years ka, pero kailangan 56 pwede ka na. Okay. Kasi yung iba, more than 25 years na sa gobyerno, 30 years eh. But they cannot do an optional retirement because they have not reached 60. Yun ang ano nila, concern nila. Okay, at kay Shoni Panot, good morning, Kap Peter at Kong Mark Go, napakasigasig na congressman at walang sawang nagtatrabaho para sa Baguio at para sa bayan. God bless sa inyong dalawa dyan. Ay, salamat sa texter natin. Napaka ganda ng kanyang comment at tayo ay na-inspire dyan. Siguro ito yung reason kaya tatakbo ulit tayo. Oo. Kasi nakaka-inspire yung ating mga oo kababayan. Nga, kasi kung hindi naman happy sa'yo, ba't ka pa naman tatakbo? Di ba? Galing naman kay 3-0. Hi, good morning, Kapen Kong. Tanong ko lang po kung may budget na rin po sa dagdag na 1,000 ng mga senior pension. Kailan po namin ito makukuha? Thank you po and God bless both of you. Ito yung tinatrabaho natin. Wala sa budget ng 2022 yan. Okay. Ito ang gagawa niya na ang SSS actually. So we will follow up yung kanyang concern dito. Yung 1,000 additional for the SSS pensioners. Kuna naman dito na ni 83 dagita na ungor nga motor kat adamat kano ti kapkapit dadita nga pampaungor tapno astig kano. Ganun ba? Bakit astig yan? Dapat tanggalin yung kwan ano. Oo nga, yung naungor. Oo, pwede naman tanggalin yan eh. Siguro pag register sa LTO dapat tingnan yan. I think we will recommend na kasama sa inspection nila yung ganyan. Okay. Para ma-address yung... Kasi kaya nga, pag medyo bumubulusok yung motorsiklo, talagang medyo maingay. No. Kay 6-0, ganun din, Sir Kong. Sabi niya, damagan mo man kong no kasano dyan ay 1,000 nga dagdag TSS pensioners. Awan samot ten, kunada nga tatanga 2021. Baka daw wala na. 2022 ang ano yan eh, ang plano ng SSS. Galing naman kay 86. Good morning, Kapen Kong. Ask ko lang po, wala po bang plano na magkaroon ng libingan ng mga Muslim dito sa Baguio? Kasi nasubukan po namin ang mamatayan, sa Pangasinan pa inilibing. Mahirap po sa amin ngayon, lalo na po at pandemic. Yeah, well, naintindihan natin yung ating texter. I think titingnan natin paano natin matutulungan yan. Kailangan natin magkaroon tayo ng isang open space. Hindi ba pwedeng ilibing ang Muslim dito sa Baguio? Hindi, pwede. Pwede naman. Pwede naman. Nasa kanila yan eh. But they want siguro yung exclusively for Muslim natin. Para sa Muslim lang. Kasi ang Muslim kasi, Peter, pag namatay ngayon, within 24 hours, dapat ilibing. Hindi na nilalamayan. Hindi na. Kasi kahit na ano ka,
Kahit yung mga kasama naming congressman na namatay sa Congress na Muslim, ganun ang nangyari. Ganun ang nangyari. 24 hours. I think yan ang kanilang nakakaugalian. So, we have to respect that. But we will see kung anong pwede nating mano yan. I think merong ano yan eh. Kailangan magkaroon tayo ng isang lugar, no? Dito. Hindi naman dito pwedeng Benguet side eh. Malapit naman eh. 'Di ba? O kaysa pupunta ka ng Alaminos. Sa kanila sa Alaminos eh. Oo. Meron nga akong diyan eh kasi tinulungan nating isang kapatid nating Muslim, yung kanyang kamag-anak namatay. At umingi sa atin ng tulong. So kinausap ko yung isang punerarya dito na dalhin yung yung bangkay sa Pangasinan. I thought it's all sa hanggang Dagupan. Pagdating ng driver sa Dagupan ng punerarya, tinawagan ako, sir, hindi pala ho dito sa sa Dagupan, sa Alaminos pala. Malayo po 'yun. Yung pong napag-usapan natin baka kulang yung natin. Okay. Sige, sabi ko, pagbalik mo na lang, doon tayo mag-usap. Pero okay na yan. Doon tama yung sabi ng texter natin, medyo malayo. Sa Pangasinan. So, titingnan natin yon. Okay. Galing naman kay 841, go, Sir Mark, go. I will support you. Good luck. Siguro, yung suggestion ng ating texter, kakausapin ko yung director ng Muslim Affairs dito, si Director Sara Makarimpas. Okay. At pwedeng pag-usapan yung suggestion ng ating texter. Dito sa Baguio. Kung hindi sa Baguio, pwedeng Benguet. 'Di ba? Galing naman ito kay 88. Good morning, Kap. And kung reklamo mi dagiti riders ta nakakasilaw dagiti LED lights. Isadya da pay no adam masabat da. Yung mga LED lights da. Wala ba tayong batas tungkol dito, sir? Na ipagbawal ang mga LED light? Well, siguro lang yan eh, 'di ba? Road courtesy yan eh. Halimbawa, nagkasalubong kayo sa gabi, kailangan i-dim mo yan eh. 'Di ba? I-dim mo yan ang kotse mo. Para hindi yung nakakasalubong mo, 'di ba? Okay. Oo. Sabi naman ni 17, Sir Congressman, go, marami kang nagawang natupad at ongoing pa yan. Yan ang tunay na congressman. Yap. Si Congressman Yap ba ito nag-text? Parang di ko nakuha ito. Hindi, marami rin tinutulungan si Congressman Yap sa Benguet. Ang dami nga na niyang nagawa sa Benguet. Sa Benguet. In a short time na nandun siya, di ba? Mahigit isang taon lang siya, pero marami siyang nagawa para sa probinsya ng Benguet naman. Yeah. And kay Tutu naman, good morning, Kap. And kung siguradong aglas term ka, mangangot kon taawan ti makagapu nga handa ka nga ibotos ti taga Baguio. Wala daw dahilan para hindi ka iboto. Salamat, Apo. Thank you sa texter natin. At kay 03, good morning, Congressman. Ilang porsyento po ba sa national budget natin ang galing sa utang? Ay, malaking utang natin. Oo, kasi dito sa budget ngayon. Okay, ganito yan. Ang expenditure natin, pinopropose is, yung budget is 5.024 trillion. Okay. Okay, ang makukolekta natin sa revenue, ito yung mga buwis na nakukolekta natin sa tao, it's only less than 3 trillion. Yan yung sa atin. Yung nakukolekta natin, tayo, yung binabayad natin. Okay. So, ang ibig sabihin niyan, meron tayong budget deficit na siguro mga 2 trillion eh. 2 trillion. 2 trillion. 2 trillion. Ayan, mangungutang na naman tayo. Itong 2022. So, ibig sabihin niyan, yung budget natin ngayon na 5.024. 5.024, may utang tayo na may Hindi, mangungutang tayo kasi 2022 pa ito. Mangungutang tayo para ma-cover natin yung budget na yan. Kasi ang expected collection lang ng 2022 will be less than 3 trillion. Okay. So where will you get that? Dalawang bagay ang pwede mong gawin. Through what we call yung fiscal policy, pwede mong taasan yung mga taxes mo. Pero pag wala namang, at saka ngayon, because of the pandemic, maraming nawalan ng business.
So we expect a lower collection of taxes because of this pandemic, di ba? Okay, paano mo ngayon masasubsidize o bababayaran yung mga gagastusin mo? Okay. O ang gagawin mo, mangungutang ka. So we will borrow. At the same time, ang isa pang malaking problema rin natin dito, yung ating mga utang, meron tayong binabayaran na interest dyan. Okay. So in addition to the deficit that we will incur as a result of this budget, ang mangyayari niyan, meron pa rin tayong additional na babayaran, yung principal ng inutang natin before at saka yung interest. Alam mo, ang interest na binabayaran natin, Peter, hindi bababa ng 400 billion a year. Interest lang yun. Interest lang yan. Oo, kasi halimbawa, ang utang natin ngayon is more than 11 trillion eh. Okay. Ngayon, ang tanong, kaya ba nating mangutang? Kaya nating mangutang. Okay. Kaya kailangan natin ng mangutang para mapondohan natin yung mga proyekto na gagawin para sa ating mga kababayan para ma-improve yung economy natin. Kasi ang assumption dyan, pag tinaas mo yung expenditures mo sa budget, makaka-generate ka ng economic activities more. At saka yung mga infrastructure na ginagawa will generate more activities, economic activities. And as a result, it will increase yung economy natin in terms of growth. At the same time, mabibigyan ng sweldo, maraming gagastos yan, negosyo, mag-improve. So, yun ay babalik sa pamagitan ng yan ng buwis. At yun ay gagamitin para pambayad natin. So, kailangan din magawa natin yan. Okay. Ang ating oras, Congressman, alas 11:26 na. At ang bahaging yan, iatid po naman sa atin ng ating BBS Colleges. Ang ating BBS Colleges naman DOTR Accredited Driving School na nag-o-offer po ng package para sa theoretical and practical driving courses. Theoretical driving course is a 3-day seminar from Monday, Tuesday, and Wednesday starting 8 o'clock in the morning to 2 o'clock in the afternoon, while practical driving is by schedule including night driving. BBS College's maneuvering site is located at Longlong Isla, Trinidad, Benguet. Free shuttle for PDC is provided from KM5 going to the school maneuvering site. At ang ating driving vehicles, 2020 Toyota na Innova na manual, 2018 na Toyota Fortuner na automatic. Ang ating mga package fee para sa motorsiklo, 6,000. Para sa mga 4-wheel vehicle, 8,000. Para sa iba pang detalye, bisitahin po ang ating registrar na located sa Kilometer 5 La Trinidad, Benguet, o di kaya tawagan sa kanilang mga telepono 422-4992 o di kaya sa 0908-866-5299. At nandyan pa rin ang ating tagpuan sa Baguio na matatagpuan dyan sa may Albergue Hotel, malapit po dyan sa may Mansion House at dyan sa may Wright Park. At siyempre, nandyan din ang ating kurirang enterprises. Marami pong stocks ngayon. Bisitahin po sila sa Nagilian at sa may Abanao. Kurirang merchandise pala. At ang ating St. Joseph Driving School naman, the best way to start your driving and ultimate partner and safe driving is at St. Joseph Driving School. For inquiries, contact Julissa Kilaan sa kanyang telepono 0930-262-2600 o di kaya sa 0970-711-4551. Okay? At galing ito kay 353, hello sir, Kong and Kap. Anya ba ti kailangan da no aglon idyan ay pag-ibig kan ayan na ti lokasyon. Pag-ibig. Oh yeah, meron naman silang opisina dito yung pag-ibig. So pwede silang pumunta doon o kaya access nila online para makita nila yung requirements of getting a loan. Okay. Depende kung anong loan yan. May salary loan ka, meron kang housing loan, at other loans that they can have sa pag-ibig. Sa pag-ibig. Ang suggestion ko, i-open yung website ng pag-ibig at alamin doon kung ano yung mga requirements ng iba't ibang klaseng loan na pwede na makuha sa pag-ibig. Galing naman ito kay Ma'am Susan ng Bonifacio. Good morning po, Kap and Congressman. Ask ko po kailan po marirelease ang baking tools namin as scholars ng TESDA. Tapos na po kami ng training course at almost 4 months na po
kami na naghihintay para po sana makapag-start na kami ng kahit small business. Sabi po ng TESDA, wala pa, alam naman po namin, pinunduhan nyo ng budget niyan. I-check natin sa TESDA. Kung nakikinig yung kasama natin sa office, si Mel, pwede niyang tawagan natin ng TESDA para malaman natin kung kailan ang release ng kanilang mga tools na kailangan under this program. Step program yata ito ng TESDA. Okay. And kay 93 naman, praise the Lord for your life, Congressman. We are praying for you and your family. You are a blessing. God bless po. Ay, maraming po salamat dun sa text natin. Kailangan po natin talaga yung mga prayers na ganyan. To keep us healthy, safe, and meron tayong lakas para magampanan po natin ng maganda, maayos ang ating trabaho dito po sa ating lungsod. Kay 6-7 naman, Congressman Marco watching and listening. Manang Cora Benwick ng Upper Rakwari. Ay, good morning, Manang Cora. Thank you for listening and ingat tayo dyan. Okay. Kay 7-8 naman, good morning, Kap and Congressman. I am a concerned citizen about the sewerage na bumubulwak sa harap ng CYA building. Galing ako sa BGH Lab. Tumawid po ako. Ang sama po ng amoy. It seems so hazard sa health, especially now we are in pandemic. Harap ng dalawang ospital pa man din. Sana bigyan ng pansin po. More power to our congressman. We still need a public servant like you. We support your layunin sa mga taga Baguio. God bless and stay safe. Yeah, well, siguro ang City Engineer's Office, pwede nilang tingnan yan. Yung sewer dyan, between BGH daw at saka BMC siguro. Nandyan. Oh, yeah. Yung dalawang ospital nandyan. Oo. Nandun, sa road ba yan? Hindi siguro sa road. Sa road dito, sir, lumalabas. Bakit kaya lumalabas sa kalsada lumalabas Hindi dapat yan. Kasi yung sewer dyan siguro, galing sa BGH yung iba dyan, pababa ng, meron kasing dyan watershed Dapat hindi naman dumadaan din sa watershed yan. Siguro patingin natin yan. Oo. Okay. I'm interested. Pati yung City Health Department, dapat tingnan nila yan. Kasi yun ang agency na pwedeng mag-address niyan. Okay. Oo. Kay 93 naman, thanks for the answer, Congressman. Additional question kung anya tinagduman ti Polytechnic College kan State University. Ore tagabanggeta kat ikampanya kalatata adu ti relative ko dita na Baguio City. Yeah, alam mo yung sa sa Abra, yung bill nila to convert it into a university, yung kanilang state college Okay. And it was already approved into law. It was signed by the president, and this is one of the bills that we severed in the House of Representatives until sa Senado. Ang sponsor ng bill na yan, ang nagano niyan si Congressman J.B. Bernos ng Abra. Ano daw ang pinagkaiba? Well, ganito, ito nga, ipapaliwanag ko na yun. Sige. Kasi itong state college yan, walang yan. Ang importante doon, yung kurso mo na i-offer dyan Polytechnic College. So, focus ka sa mga polytechnic related courses. Okay. Yun ganon. Pero pwede rin tawagang yung iba, engineering, College of Engineering. Pwede rin. Yung iba naman, kamukha nung, of course, yung iba it can be anything yung ganon. Yung sa atin naman, dito sa technical vocational programs ng gobyerno, under TESDA, ang tawag natin yan, kamukha nung inorganize natin na na-approve na bilang batas, ito yung Cordillera State Institute of Technical Education. Mga undergrad courses ito, mga techbook courses. Polytechnic, pwede ring undergrad courses yan at saka college courses ang i-offer dyan. Okay. It does not really matter kung ano. Ang importante dyan, yung ano yung mga i-offer sa mga kurso, sa ganitong, kung whether polytechnic ka or state college ka. Okay. Kay 917 naman, dapat pati si Congressman Yap at Congressman Go ang magsamang congressman. Outstanding tayo. Isuda, tapno adupay ti maramidan. Hanyong ay down, di kat suportaran kit di, han nga di mang dadaal ti pada nga tao.
Palagay ko, taga Benguet yan. Taga Benguet to. Oh, yeah. Masipag si ano din. Si Congressman Eric Yap. Natutuwa ang mga taga Benguet sa kanya. ginagawa niya doon. Okay. Good. Galing naman kay 97, good morning Sir Cap and Congressman Go. Ti may bagami lang i-Cordillera, respect Cordillera, especially Benguet. Then we will a big respect to you. Han nga kasla di Mayor Dita City. Pati paradaan nagadayo. Kawawa piman di bakit. Nga magmag na. Thanks ti pagbasa, Idol. Yung kay Mayor daw. Well, definitely we should respect kahit na sinong kahit na hindi ka taga Cordillera, taga Ilocos ka di ba? Ilocos, kasi Pangasinan, kasi Bisaya ka. kahit na ka, we need to give respect where respect is due. Regardless of racial origin or even regardless of education, sex, whatever. Kailangan respect should be there in all our dealings with people, di ba? Okay. Oo. At kay 341 naman, good morning Congressman Go at Kap Peter. Ang ganda pala pag nanalo yung si Congressman Yap at Congressman Go, walang problema sa mga project at pondo ng probinsya at Baguio City. Kaya ano pang hanapin nyo dito na tayo sa dalawang gwapo na katulad ko. Yan lang po. Salamat. Wow. Niya. Sino kaya? Mas gwapo sa amin siguro yan pag-text sa atin. Oo. Thank you for the comment at saka yun dapat naman talaga magsilbi tayo ng tapat, na mahusay at walang personal na interest sa ating pagsisilbi. Okay. Kailangan everything should be above board in the way we deal with our employees, with our constituents, no? At saka itong mga paggawa ng mga proyekto para dito sa ating lungsod at sa iba pang lugar kung sino man ang in charge doon. Kay 555 naman, morning po Kap at Congressman. Sir, sana naman po tanggalin na ang mga libreng sakay na yan kasi sila yung nagpapahirap sa aming biyahe. Taxi driver po ako, halos wala na kami maiuwi sa aming pamilya. Nagdagdag na nga ang LTFRB ng 200 na unit ng taxi. Tas ganyan na naman gagawin nila. Sana ay may libreng sakay din kaming mga taxi. Salamat po. Sana po maupos po ang mga yan. More power po. Salamat po ulit. Well, yung suggestion niya siguro, patingin natin yan kung sino man ang nag-initiate niyang libreng yan. Pero yung mga sumasakay dyan, medyo happy sila. Yung diba? sumasakay. Yung sumasakay. Pero yung naapektuhan daw, yung mga ibang mga taxi na umiikot, walang pasahero siguro. So, dahil nag-aantay sila ng libreng sakay. Yun nga ang doon. Sometimes a decision na ganyan, it can affect the other individuals. At saka, pero marami namang nakikinabang doon. So, I think dapat i-reconcile yan o i-balance yan yung pagtulong. Siguro ang gusto niya mangyari, pati sila magbigay ng libreng sasakyan, pero babayaran nila sa kanila, di ba? Yun ang palagay ko ang suggestion niya. Galing naman kay 355, good morning Kap and Congressman, listening here at 3rd floor Baguio Center Mall. Galing kay Gordon Montserrat. Ay, thank you for listening, Gordon. At magandang umaga sa iyo dyan sa lugar mo na kinalalagyan ngayon. Okay. At galing naman kay 90, the Kamikat Go for Congressman, Magalong for Mayor, Alangsab for Vice Mayor, Tabanda for Councilor, Wasing for POSD Chiefs. So iba naman ang vice. Iba naman ang vice nito. Vice dito. Pero ang maganda diyan, kayo pa rin yung panay kong nandyan. Ngayon ang trabaho mo POSD. Dati City Administrator. Ngayon POSD. POSD na, baka susunod diyan. Ano ba susunod diyan? PIO naman. PIO. Ayan, PIO. Sige, hintayin natin 'yan. Thank you very much dun sa nag-text na 'yan. Thank you for the support and confidence. Yan. Thank you. Kay 19 naman, good morning ka Peter and Kong Marco. Meron isang asset ng NBI na hindi ko na babanggitin Ang pangalan niya ay, hindi ko na rin babanggitin. Kadalasan, sinisiraan niya ang mga taong hindi pa niya kilala na gumagawa ng krimen. Wala naman siyang ebidensya, witness at complainant sa nagawang crime o krimen.
ginagawa lang niya kung minsan ginagamit pa niya si General Blanc at Mayor Blanc sa kalokohan niya, parang si Jesucristo siya na hindi pa niya nakikita. Alam niya ang Judas. Ano sir ang pwedeng ikaso sa kanya? Salamat po sir. Well, ang gawin mo natin dyan, i-forward mo dun sa boss niya yan, kung sino yan. O, di ba? Yun na lang. Yung ganun boss, na lang. kung Okay. sino man ang ano. Kasi meron siyang sinasabing blank-blank eh. Oo. Ay, hindi ko pa nagsabi niya, pero sinabi niya. Nakalagay dito kanya lang. Yes, sabi ko tama. blank. I-forward mo sa kanila siguro para alam nila. Para alam nila. Oo. Galing naman na ito kay Tritiri. Salute to you, sir, for being the instrument to comfort others regarding emotional aspect of life. It helps a lot to improve our knowledge how to cope everyday pressure. Thanks much, Sir Mark and Cap. Manang Cora, listening and watching. Yeah, thank you also, Manang Cora. No? Alam mo, meron akong, nung ako estudyante sa UP, meron akong isang nabasa libro. Okay. Ang title ng libro niya is, I'm okay, you are okay. I'm okay, you're okay. Yeah, I'm okay, you're okay. Itong nagsulat nito is doktor eh. Dr. Thomas Harris ang pangalan. Okay. Ang ano niya, ang ina-advise niya sa tao, kailangan you feel okay and you think also that the others okay din. Kasi maganda yung ganong perspective eh. It's a kind of a paradigm or yung isang kaisipan na hindi yung ikaw lang okay tapos sila hindi. Okay. O kaya hindi ka okay sila. Hindi. Kailangan, o kaya pareho yung, kung hindi ako okay, lalo siyang hindi okay. So anong pamagat uli ng libro? I'm okay, you are okay. I'm okay, you're okay. Okay. Mas maganda yung ganon. Kasi normally, ang mga iba nating mga tao, anong sinasabi na, hindi, ako okay. Okay ako. Magaling akong empleyado, pero yung boss ko, masugit eh. So, ang position niyan, I'm okay, you are not okay. Diba? Isang position yon. Okay. Yung iba naman, okay siya pero hindi ako okay. So, nadidevelop yung tinatawag nating inferiority complex eh. Diba? Yun namang isa, superiority complex. Ako, mahusay ako, siya hindi. Ito naman, hindi, ako, mahina ako pero siya magaling. So, inferiority complex ang develop niyan. Yung iba naman, kung hindi ako okay, lalo siyang hindi okay. Mahirap yun. Diba? Lahat ng kausap mo hindi okay kasi hindi ka rin okay. So, parang kung ano? Ngayon, mag-decide ka, hindi, okay ako, okay din siya. Pag gano'n ang perspective mo sa buhay, gumanda yung relasyon mo sa iba. Diba? Kasi inisip mo, hindi mo naman inisip na ikaw lang, hindi, pareho kaming okay. Kaya pwede naming mapag-usapan yung problemang yan. Diba? Nagkamali siya, siguro meron siyang dahilan kung bakit siya nagkamali. At naintindihan ko siya. So in that sense, okay siya, okay ka din. Yun ang dapat posisyon ng tao para lalo siyang maka-address ng mga concerns, mga problem. Diba? Okay. Yung ganun eh. Maganda. Yun ang tinuturo natin sa ating mga empleyado. Parang parang happy ka, happy ako. Happy ako, happy ka rin, di ba? Ayan. Hindi yung kaya pare kayong win-win. Kaya ako in everything that I do, I want merong win-win resolution. Okay. Di ba? Yun ang gusto natin. Parehong win-win. Hindi yung one is a loser, the other one is a winner. Anong mangyayari doon? Hindi happy yung isa. So you find an alternative to make it na ang situation na win-win pareho. Kay Triwa naman sir, baka masumbatan ni Congressman dito sa lutsod ko. Mabilin ba nga pasukat ti apelyado ken address ijay tin? Papalit mo, ganon? Papapalitan daw niya yung kanyang apelyado at address doon sa tin. Bakit daw nagkamali ba Walang yung... sinabi sir eh. Well, kung baka mali ang pangalan na nakarehistro. Ang suggestion ko dyan, ano ba talaga ang palitan ng pangalan kanya? Tsaka yung address. Baka yung address lang, hindi mo lang pwedeng palitan yung pangalan mo eh. Yung address, pwede. Alam ko pwede. Pwede Kung mong lumipat ka. Yes, lumipat ka ng lugar. Pero yung apelyido... hindi. Kailangan may korte yan. Hindi pwede. May order ng korte. Hindi pwedeng palitan yung apelyido mo. Mahirap yun. But you have to go to court if you want to change your family name. No? Kay 48 naman, Sir Mark, good morning. Kailan po kayo makukuha ang sahod sa tupad?
Very soon. Dapat, alam mo, nagka-problema lang yun. Dapat itong end of September nagkaroon ng cases na COVID dyan sa Dole. Kaya nagkaano yan. But we will work out na within the next few days, mabibigay na yan. Okay. Oo. Galing naman ito kay 35. Good day kong baka kailangan nyo katulong, sir, or tagalinis ng school nyo para mag-apply ako, congressman. Need ko ng work, congressman. I have to check with the one in charge of that one, yung anak natin. Pero meron kasi silang mga nagtatrabaho doon ngayon. Hindi naman pwedeng ano yan. Siguro later on kung meron silang additional na kailangan. Pero at the moment, the way I understood it, kahit na yung mga empleyado nila dyan, kasi yung iba work from home no? Full ang sweldo nila dyan, no? Wala silang tinanggal na empleyado. Okay. So we will consider siguro later on. I will ask my daughter who is in charge of our school kasi hindi na ako nakikiano doon. Sa school? Sa school, oo. Kay 211 naman, good morning Kapin Kong. Pag ganyan po ang sitwasyon na ginagawa po lahat ng empleyado ang trabaho pero mali pa rin sa paningin ng staff and charge at araw-araw gumagawa siya ng record ikakasira ng empleyado para madali po siguro niya mapaalis ang kawawang empleyado, ano po ang dapat na gawin? Alam mo, kung ako ang HR director dyan sa kumpanyang yan, ayusin ko yan No, merong mga ganun talaga na talagang hindi mo tipo yung isang empleyado. No, kahit ano pang gawin niya, talagang nakikita mo yung always yung negative, no? Okay. Oo. Kailangan mag-usap yan. Kung ano man ang pagkakamali ng bawat isa, dapat aminin at ayusin, no? So, ako, ang ginagawa ko nung ako'y in charge sa human resources ng isang kumpanya dito sa Baguio, I see to it na ma-address yung mga ganun Yun ang ibig sabihin. Pag inisip mo na yung boss mo o yung empleyado mo, panay siyang nagkakamali, ikaw okay ka, walang resolution yan. One side Isipin mo okay din yung boss mo. Okay ka rin. So, kailangan mag-usap kayo. Pareho kayong okay dapat. Oo, pareho kayong okay. Oo, kailangan magkaroon ng ganung perspective and that's exactly what I did and gumanda yung working relationship sa isang kumpanya. At galing naman kay 6 ongoing na po ang General Assembly ng Beneco. Magkakaroon po kaya ng Congress inquiry ukol sa dalawang GM ng Beneco po? Actually, hindi ko alam kung anong plano nila doon. I think they're talking about that now. Okay. Good day kong pakidamag man kini Congressman no dati mabalin nga pagtrabahuan di Tanay City Hall. Tani awan ti may pakandi anak, puro lockdown. Awan. Sa opisina ko kasi I have a very small organization sa City Hall. Meron din ang office sa Kongreso na gumagawa ng tumutulong sa akin sa paggawa ng batas, pag-conduct ng research. Kasi lahat ng batas na ginagawa natin, kailangan meron tayong basis. Okay. Oo. So, bago natin magawa yan, kailangan merong pag-aaral at kailangan ng research ng mga data na kailangan. Dito naman, panay service ang ginagawa natin, yung mga nangangailangan ng tulong, education, medical, at kung nandyan tayo, may mga concerns na binibring out sa atin at ina-address natin yon. But as of today, wala tayong requirement dun sa office natin. Sabi ni 5-6, salamat Sir Peter. At galing kay 5-3, Kong and Kap, anya ba ti kailangan no aglo ni Jai? Nabasa ko na pala to kanina. Sir, tanong ko po kay Kong, retired po ako as clerk Benguet Provincial Capital last March 2021. Bakit po back to 3 years kaya ang monthly na tinatanggap ko ay basic salary ko po noong 2017? Meron kasing computation yan Hindi ko alam ang GSIS employee siguro yan, I mean government employee. So nakarehistro siya sa GSIS. Okay. So merong computation yan. I would suggest na tanungin yung GSIS kung paano na-compute yung kanyang pension siguro yan, Kasi bibigyan siya ng lump sum, then after several months or years, tatanggap na siya ng monthly. Kamukha sa SSS, ganun din Okay. They yung total, they calculate yung last 120 payments mo o premium na binayad mo, yun ang basis. At saka yung sweldo mo.
during the last 120 months before your retirement. 120 months before. Before. Okay. Oo. Kahit 3.5, bakit kasi utang tayo ng utang? Hindi ba natin pwedeng i-apply yung matutong mamaluktot sa maliit na kumot? Well, kamukha nito sitwasyon natin ngayon eh. Gusto mo nang mamaluktot pero talagang wala kang gagastusin. Oo, halimbawa, wala kang kumot. Oo, yung problema, halimbawa ngayon, ang daming nawalan ng trabaho. Gustong tulungan ng gobyerno na lahat tayo mabakunahan. So, nag-invest tayo ng, ilan yan? 82.5 billion para sa gamot, sa vaccine. Kailangan kasi. No? Kung kailangan talaga, pwede kang mangutang at kailangan bayaran yan. Di ba? Wala namang problema sa mangutang ka eh. Basta kaya mong magbayad. Hindi yung mangungutang ka tapos hindi mo kayang magbayad. Mahirap yun. Okay. Yun yung ganon. At ito namang inuutang ng gobyerno, ini-invest ito sa pagtulong sa mga kababayan natin at pagtayo ng mga programa na magpapaunlad sa ating ekonomiya. At kay 341 naman, Congressman Marco, ang dami naman pala tayong utang, ngunit bakit talamak ang mga infrastruktura na di naman masyadong kailangan ngayon na pandemic? Bakit hindi na lang gawing ayuda sa mga nagugutom na mamamayan? Well, kasi meron namang nakaalat sa ayuda yan eh. Kasi itong infrastruktura, once the economy will go back to its original yung condition, kailangan mo yan, no? Kailangan mo yan. Oo, maganda yung tumulong ka sa ayuda, pero pag binigay mong ayuda, after that, wala na. Di ba? So, kailangan balance yan. You have something for ayuda, you have also something for the growth ng ekonomiya natin. Itong mga infrastrukturang ito, yung ginagawa ito, maliban na lang kung hindi talaga kailangan yung mga infrastruktura yan. Kailangan gamit na gamit yan. Kasi pag ikaw ay nagtayo ng isang infrastruktura, anong ibig sabihin yan? Kailangan mo ng gastusin yan. Pag ginasta mo yan, makaka-hire ka ng empleyado na magtatrabaho. Bibili ka ng materyales na gagamitin mo dito sa infrastrukturang ito. Pag bumili ka ng materyales, yung mga pinagkukunan mo ng materyales, no? Merong trabaho yung kanilang mga empleyado. At yung mga suppliers nila, magkaka-business din. So may multiplier effect. No? Yun ang ano doon. Yun ang effect nito. Magkakaroon ng multiplier effect at lalago yung ating tinatawag nilang gross domestic product. Okay. Oo. Kailangan balanse. Oo. Okay. Galing naman to kay 760, mga COA disallowances, lalo na sa matataas na government officials, ay singilin na para may pera ang government. Yeah, kailangan siguro yung hindi inalaw ng COA. Oo, meron naman silang procedure diyan eh. Bakit hindi inilaw? Okay. So meron due process. Explain nila kung bakit. Ngayon kung okay sa COA yan, i-reconsider nila yan. Ngayon kung hindi, dapat bayaran yan. Okay. Balik yung mga allowances. Pero hindi lang naman ako medyo hindi naman malaki yung sweldo ko eh. Peter. Mas malaki pa nung ko na. Nung nasa private ako, mas malaking kinikita ko kaysa rito eh. Hayaan nyo na sir, serbisyo publiko. Exactly. Yun ang ano doon. Ano. Okay. Matagal na po yung super angot mga sir, sabi ni 41. At galing kay 90, ialis dakit di kumada kita dadu mga paradahan di jeep dita town, tapang pasikip lang tidalan. Yung mga yan, yung mga... Alam mo, dapat talaga pag-aralan mabuti itong traffic natin, tsaka yung number of nasasakyan, vis-a-vis yung capacity ng ating mga daan. Kasi dumami tayo ng sasakyan, dumami tayong mga tao, pero ang road natin pareho pa rin eh. Hindi nagbago. Ang ginawa lang natin ngayon, wina-widen natin yung mga ibang roads natin. But definitely, yung capacity ng ating mga roads, although nag-increase, it's not as much as the increase of the number of cars, buses, and ang population natin. Ayun. Yun ang concern natin eh. So merong iba nagsasuggest kailangan meron tayong mga public transportation ng monorail kamukha sa San Francisco. Para
sasakay ka tapos powered by by electricity. No. O yung gano'n. So makakatipid ka ng gasolina and at the same time, umikot yan mula sa, let's say, magsisimula sa convention center, dada ng Session Road, pababa ng Magsaysay, tapos iikot yan, papuntang Magsaysay, pupunta sa Bukawkan, then Bukawkan, babalik ulit, dadaan ng City Hall. You know, sa other countries, ganon. Okay. Less ang kanilang mga small public vehicles eh. Kay 464, good morning po. Yes, Congressman Go and Congressman Yap, we like you. So keep up your good works to serve the people or public. God bless to both of you. I thank you. Thank you very much po sa suporta at tiwala ng ating texter. Kay 17 naman, go for Congressman. Bumugaw for Mayor. Bago naman yan ah. Bago naman to. Oo. Peter Wasing, Bineco GM. Wow, okay. Ang dami ko nang pinupuntahan. Oo nga, baka mawalan ka ng trabaho dito sa C-Radio at saka sa RNG. Pero ngayon, GM ka ng ng Bineco. Oo. 3 na kayo doon ngayon. 3 na. Oo. Ito naman, galing kay 462. Para sa akin, go Abila Lawana. Ayun, bago wala Bago yung yun. walang diyan, walang wasing diyan. Walang walang wasing to. wasing. Basta nakalagay lang dito, go Abila Lawana. Oh, thank you. Oh, panay tayong nandyan. Salamat. Puro go ang umpisa Thank eh. you. Thank you very much. So, Adda chismis ko, adda sa kanuti taga Cordelia nga tumaray para konsehal sa baling nga lugar. Kat kaslamat handa nga respeto isuna. Iso nga only in the Cordillera. Salamat. wow. Sa iyo na, councilor naman ngayon. Oo. Pero sa Cordillera, baka sa Benguet yan, o kaya sa Ifugao or Kalinga. Oo. Ito naman, may bago ulit dito. Go for Congressman, Lawana for Vice Mayor, Wasing for Chief Tanod. Binaba ka yata ngayon from general manager to, but I think maganda itong mga text natin na yan. Thank you very much sa mga texters natin. At maganda dyan, di tayo nakakalimutan dyan. Kay 5-3 naman, hello mga sir, nagloan ak di SSS kat 1 year na, tata. Kano nga tamanan nga second loan, kan mano nga ta, ti alaak. Second loan, ta 800 plus hulog kon ti 1 year rin, tata ko na. Pero ano siya, nakabayad na siya sa first loan, I suppose, di ba? Oo. Tapos ngayon, may bago na naman. Wala yatang question. Oo. At ito, sabi nung nagtanong kanina tungkol doon sa pagpapalit ng address niya dahil siya daw dating taga Happy Hollow, Baguio City. Ngayon, nandun siya sa Tublay. So pagdating sa address, walang problema. Wala namang dyan. Oo. Kasi ang regional office naman ng BIR dito na eh. Kahit saan ka. Ako, I never change my address even if I work in Congress. Kasi kasama na yan eh. Of course, linipat yung region ko from dito when I became congressman, linipat yung BIR ko kasi ang nagbabayad sa akin ng Congress eh. So doon nila Pero yung address mo, you don't need to change it if you still have yung doon ka pa rin. Diba? Ito naman, pasukat ko kumati apelyado from single to married. Walang problema kung from single to married. Hindi mo na kailangan na dagdag mo lang yung let's say yung apelyido ng dati mong apelyido. Babae siguro yan. Babae siguro to. Okay, so ang lagay niya, halimbawa, ang middle name niya, Wasing. O yung asawa niya, whatever, Demalanta halimbawa. O pwede niya lagay, last na lang. Wasing Das Demalanta. Parang ganon. Pwede naman yun eh. Kailan kaya ang next registration ng National ID dito sa Mayla Trinidad? We can check with the PSA kung kailan ang schedule. O di kaya ganito na lang sir. Meron naman tayong usapang PSA. Yeah. Every Tuesday, makinig po kayo 11 o'clock. Yeah. Yan. By the way, yung registration sa COMELEC for new voters extended until the end of this month.
yata from October 11 yata hanggang October 30 yung extension. Yes, yun ang ano. Actually, meron kaming resolution sa House na okay din sa Senate. Pero yun nga, ito yung okay sa COMELEC para daw hindi sila mahirapan. Pero ito sir, pagkatapos ng filing, Yes. tsaka mag-resume yung Tama extension. yan. Hanggang ano yan. Kasi they don't like na with the limited personnel that they have at saka yung problema natin sa COVID, kailangan iwala yon. So we will do the registration again after the filing. So ang end ng filing will be 8. So 9, 10, Monday yung 11. October 11. Kaya 65 naman, good morning Kap. Ang mayor ko, Attorney Abila. Ang vice mayor ko, Mark Go. Salamat po sir sa Okay. hindi. May ko naman, vice naman ang sinasabi nito. Mga dinidimot ako. Wala siyang congressman. Wala siyang congressman. Okay, baka meron siyang gustong ipalit ng congressman. At, teka, chinecheck ko lang ito. Congressman, nung ay bawasan da kumba di sweldo di high officials and GM, tayo isuti usaran nga pang bayad di utang. Maliit lang yun, malaking sweldo. Magkano kayang malaking sweldo? Hindi, kasi may job grade yan. Ang pinakamalaking sweldo, yung sweldo ng presidente ng Pilipinas. Kasi job grade 33 siya. Oo. Kami, job grade 31. Maliit nga yun. Sa Singapore, ang sweldo ng kanilang presidente doon kasi mas malaki pa sa sweldo ng presidente ng Amerika Tsaka they compare yung salary ng presidente nila at mga cabinet secretaries nila doon sa sweldo ng mga presidente ng mga iba't ibang kumpanya. Sir, wala na po tayong oras. May mga text ba? Kanya lang, alas 12:01 na. Okay, thank you. Sir, baka meron pa kayong gustong idagdag naman bago tayo pansamantalang magpaalam. Naka-receive tayo ng 97. Thank you very much sa ating mga kababayan na nakikinig at nanonood dito sa RNG. Napakasikat nitong programang ito. At babalik ulit tayo sa Saturday. By the time, alam na natin kung sino ang lahat ng tatakbo. Kasi last day, October 8 ano bang araw yung 8? Friday. Friday. So, sa Sabado, alam na natin. Alam na natin. Pwede na tayong mag-report kung kung sino-sinong mga tatakbong congressman, mayor, baka sa congressman, baka baka wala na. Ay, hindi. Meron. Sige. Maraming salamat po sa ating... Sa tingin ko nga, wala meron. Meron siguro. Okay. So, marami pong salamat sa inyo pong pakikinig. Babalik po kami sa Saturday. Yung pong mga iba niyong questions na sinend sa amin, siguro we can answer them next programa natin. Yan. Oo. At pasensya na po sa ating mga hindi na nasagot. Hindi natin nabasa Hindi nabasa. Nasagot natin lahat hindi namin nabasa ang aming dispensar po. Kulang po yung oras natin para po basahin lahat itong inyong mga katanungan. Maraming salamat, Congressman Marco. Mabuhay po kayo. Thank you. Thank you rin, Kapiter, at sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Maraming salamat po. Thank you. At ingat-ingat po tayo. Happy weekend. Lalo na itong ating health protocol. Huwag po natin kakalimutan. Lagi po nating tatandaan yan. Maraming salamat. Maraming salamat. Iti Apo Diyos Anamarswa. Iti dahito nga programa. Madaydayo ti Apo. God bless po.